Hi guys! Another day, another vlog! So for today's video guys, ito pala yung makinuha nila kahapon kasi ako lang naman yung tigvi-video. That, so, so as you can see guys, no, hinugasan na siya ni Ryan lahat at ginamitan pa siya ng brush para maging makinis talaga. O diba? O diba? Tamang linis lamang. O ginamitan siya ng brush guys para makita mo talaga na malinis talaga yung kamuting kahoy. At pagkatapos na nilisan ni Ryan yun guys, ito na naman yung kasunod, which is grinated niya, bali kinayod niya lahat yung kamuting kahoy. Ayan, bali ginanyan niya lahat para mahimay-himay talaga. Kasi pagkatapos niyan, is parang ano nila, kailangan yung katas, mawala talaga yung katas. So parang tignan mo guys, no, ay parang anuhin mo, parang sarap talaga kumain ng kamuting kahoy. Pero pag nakita mo talaga yung proseso ng paggawa, ang hirap talaga. O, diba? Tamang kayod lang si Ryan dyan. Kasi gusto talaga niyang kumain yan ng puto ng kamuting kahoy. So, after lahat na mag-rated yun ni Ryan, lahat guys, yung kamuting kahoy. So, kumuha si nanay ng tela. At yung tela guys, yan ang gagamitin nila para makuha nila yung katas ng kamuting kahoy. O, as you can see, nilagay ni Ryan yung mga kamuting kahoy dyan sa may tela. O, diba? Parang kukunin taga yung katas niya guys kasi kailangan ma-achieve daw nila yung magda-dry talaga yung kamuting kahoy. O ayan. Ayan. Kukunin talaga yan ni Ryan lahat ng katas. O ayan, di ba? O di ba? Ang mga power labas. Di ba? Kunin mo talaga. Natawa si nanay sa kanya yan. Kasi talagang kunin mo talaga kailangan talaga makuha mo talaga yung katas talaga ng kamuting kahoy. May bata pa yung makulit. Ayun, palakad-lakad lang. Andyan pala ako sa kusina guys, kinakuhanan ko si Gian ng pagkain niya. Siyempre, kakain na rin ako niyan guys. So after pala yun guys, kumuha si nanay ng nigo at saka nilinisan niya. So ang pagluto pala nito guys is para lang talaga daw ka nag-steam. So yung 2 days guys, nasa may lamesa yung blue na may tulis na lata at saka yung skal ng niyog, yan palang pagkagamitan ni nanay. So yung lata na daw yan guys, kailangan lagyan mo daw ng tubig at saka itong bulanghoy na to is lagay mo dyan sa may skal. So, bali, pakukuluan mo lang talaga siya doon sa may apoy. So, ang kailangan takip niyan guys, kailangan may takip siya na tela at saka yung takip. Lagyan mo talaga siya ng takip guys para hindi siya para ma-steam talaga siya at malutong-luto. O, ayan ang ginawa ni nanay guys para talaga mag-dry talaga yung kamuting kahoy. O, diba? Sinabi ko yung proseso guys dahil hindi talaga ako naka-video nun kasi lobat ako. Tapos, pagkalubat ko hindi na ako naka-video kung paano lutuin yun. At may bata pa ditong nangungulit, gustong sumali, ayan. So ayan, diba? Batang makulit talaga. So, gusto na talagang mag-try, pero nilalaro siya ni nanay. And yan yung finished product. Bye!